Ang kwentong inyong mapapanood ay katang-isip lamang at ginawa para sa layunin ng libangan. Ang anumang pagkakatulad sa totoong tao, lugar o pangyayari ay nagkataon lamang. Kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at katatakutan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod pang kwento. Patayin ang ilaw kung matapang ka at simulan na natin ang kwento. 3 taon nang patay ang asawa ni Mang Ramon na si Lina matapos itong bawian ng buhay dahil sa matinding lagnat. Mula noon, mag-isa na lamang siyang nagbabantay sa kanilang palayan tuwing gabi upang protektahan ito laban sa mga hayop at magnanakaw ng ani. Isang gabi ng tag-ulan, habang nakaupo siya sa kubo at nakatitig sa madilim na palayan, may narinig siyang mahinang boses na nagmula sa malayo. Ramon. Nanigas siya. Masyado niyang kilala ang boses na yon. Boses iyon ng kanyang asawa. Si Lina. Ngunit imposible. 3 taon nang nakalibing si Lina sa sementeryo ng baryo. Dahan-dahang tumayo si Mang Ramon mula sa kanyang inuupuan sa kubo. Pinakiramdaman niya ang paligid habang mahigpit na hawak ang kanyang gasera. Tahimik ang gabi. Tanging huni lamang ng mga kuliglig at mahinang hampas ng hangin sa mga palay ang maririnig. Akala niya ay nagkamali lamang siya ng dinig. Ngunit muling umalingaw-ngaw ang boses. Ramon, tulungan mo ako. Nanlamig ang kanyang katawan. Walang duda. Si Lina nga iyon. Ang parehong boses na naririnig niya tuwing tinatawag siya nito noong nabubuhay pa ito. Napahigpit ang hawak ni Mang Ramon sa gasera. Lina, ikaw ba talaga yan? Nanginginig niyang tanong. Walang sumagot. Ngunit ilang segundo lamang ang lumipas ay muli niyang narinig ang boses. Narito ako sa palayan. Natatakot ako. Dahan-dahang tumingin si Mang Ramon sa gitna ng palayan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may nakita siyang isang maputing anyo na nakatayo sa malayo. Hindi ito gumagalaw at tila nakatingin ito sa kanya. Parang huminto ang paghinga ni Mang Ramon habang nakatitig sa maputing anyo sa gitna ng palayan. Mahaba ang buhok nito, nakasuot ng puting damit at nakatayo lamang ito sa gitna ng maputik na